Hindi pala nakaiba. So, istorya ka na. Yan po, revelasyon. Mama Mary. Cincin mo na muna iba. Sabi na kay Kierno, director talaga. Nagtaka yung ano ng picture nito. Sino na nga ang director dyan? Buti pa ngayon. At yan po, magandang hapon mga kaparing Jason. At pupunta sila sila Ate Margie doon sa bahay nila Chinchin para makita nila yung dream house ni Chinchin. Tapos sumabay na rin Chinchin pa uwi. Yung sakay dyan sa loob si Mary, si Derek, saka si ano, anak ni Ate Mary. Ano siya si Margie? Si nanay. Di Margie, maulog! Pari si dito kayong nag-imig. I-balance mo yung camera mo. Yan, dapat naka ano. Ate Margie, baliktad yung camera. Dapat nasa Okay na yan. Ay, tama pala. Okay. Sadi. Ay, hindi Sadi siya. kaya. Ay, hindi naman yan nakakaano. Ayaw mo pala sa libot kan. So, doon. Tara. Nagrayo pa. Hmm? Okay na. Sige, diretso. I-balance mo camera mo. Nakatagilid ang camera mo. Yan, dapat balance. Violence, casa, silence. Who are we? Can't you see? It's not me. It's not my family in your head. Till I'm crying, but they toss and turn. Yo, sige, diretso lang. Nagtawag ko nag-iihaw-ihaw. Patay mo na. At yun na, dito na kami sa bahay nila, ay sa papunta sa bahay nila Chinchin. Bali, gusto ni Ate Margie pumunta sa bahay nila Chinchin. Ha? Ano siya sa? Dito muna tayo. Nagsasangli pa si mama niya. Nag-BBS pa. Stuck on you. Gara bili, gara. Mere, ako mag-jogging na rin. Paano? Mere. Mere. Grabe, dito magkagaran ng Mere. Jogging na kayo. Na. Kapag-gamay ko ka, Mary. Mas na Mere. Ano Mere?
sa ano, lumabas kami ni Chinchin para bumili ng meriendahan daw, sabi ni Chinchin. Bili ng meriendahan nila Ate Margie kasi bumisita nga sa bahay nila. Ano? Yung mga ganyan na lang siguro. Panligaspi. Eh, ito ito. Malambot. Ikaw kung alam mo gusto, pwede rin photo. Ikaw. Ito po. May coke na malamig. 1.5. Wala. May display. Ay, lemon. Lemon. Ano pa? Wala ko. Shout out ka kuya. Ito po. Ay ka sa vlog. Shout out kay kuya. Ito ba po kuya? Hello. Okay na? Mabayad ka na? Babalik na. Saan? Soft drink? Kanat bumibili si Chinchin ng 1.5 kasi walang 1.5 dun sa bakery. Ito na po yung papa-snackan niya. Kila Ate Margie, tapos kay Nanay Nika Anoli, kila Kuya Bung, kila Mary, kapatid ni Mary. Nung nakaraan dito kami kasi in-invite si Pula dito, my birthday yan, tapos dito kami nung nakaraan. Nagilo na. Okay na? Pakas mo kortay kang hinini ka. Diyan mo na po na iba. Nakikita rin kami. Ano ko time na na nakapesta kami tapos ko gabi nagtawi ka na si Papa. Dan. Dapat pabaka-baka ka to. Kakabot na siya namin. Good to. Tapos ano? Oo. Marta sa gabi. Ay, nagwa. Si Kuya mo. Aspen ko walang rag. Siyempre, Kuya Buno. Ito sinasabi si Kuya Buno. December magayon sa din eh. December. Ate mo ay. Puro dia Biden mo kanaing kanto na si. Ako ay. Nakong diwata ng bagay ko na. Adi mo na ba sa pagkakadi? Ito, nabal. Ako ay kasi natin. Lain kanto yan nag-engya sa di. Hindi pala nakaiba. So istorya ka na yun. Yan po, revelasyon. Mama Mary. Kasi Saan na kasi yung vlog mo? Yung vlog ko. tago na. Tapos yung Ikaw na lang daw. din na. Nung ano ko noon, para Mabait. hanggang lumaki siya, maging mabait. Nasurahan naman ng bait. Hindi na nagpupulang. Kaya na nakakaimik. Ano talaga ang lahat niya sa version? Mary Banjini. Very bad. Ibig sabihin. Sabi ng teacher nito, director talaga. Nagtaka yung ano ng teacher nito, sino na nga ang director dyan? Buta pa ngayon may estudyante na pala nga akong director. Teacher. Sabi ko
Oo, director talaga yan. Pag na ano, kung hindi ka agad makarinig. Pag ulit na ano. Direktor! Pag nanggigigil ako, director! Oo. Nagiging director. Dere! Sabi mag-change. Ay, paano? Ate Margie, paano? Ato man bunso, hindi pag nagbaboy ka na. Tungay! Tungay! Hindi na ka ninyo. Yung kari tambayan ninyo pag Ang maganda sa amin, Jen. Dati Jen eh. Tara. Yan pa, uwi na sila. Hanggang teres lang po sila. Kasi ano, medyo kakapusin na ng oras kung ikutin nila yung bahay. Hindi pa kami nakarating sa loob. Oo. Labas pa lang yun. Kakapusin na kayo ng oras kasi. Tapos na eh, kaya Sige, bye-bye. Ano? bye-bye! Oo. Bye-bye. Bye! Tapos nagkita. Okay.